guys, good morning. So today, magkikita kami ng ate ko tsaka yung pinsan ko kasi pauwi na siya ng Pilipinas. Kaya bigyan kami pasalubong, mga chocolate. Ayan, ang dami. Punta kasi kami ng Futako-tamagawa. So yung mga nahihirapan na pumunta sa isang lugar, open nyo lang yung Google Map nyo. Tapos, ayan, naka-open na kasi ako. Type nyo lang dyan kung saang lugar kayo pupunta. So, Futako-tamagawa, ayan. Tapos, direction. Tapos, lalabas dyan yung location nyo kung saan kayo galing to Futako-tamagawa. So, pwede nyo ding i-type kung saang station kayo nang galing. Galing kasi kaming Tokyo Station. So, ayan. Mas okay kasi sakyang itong Kishin-en line. Ayan siya. From Tokyo Station. So, ilang minutes? 46 minutes. Yan, Tokyo Station to Oimachi Station. Bababa kayo dyan sa Oimachi Station. So, lilipat lang kayo sa kabila para naman sa Oimachi line. Going to Futako-tamagawa. So, ayan, 367 yen. Yung guys, dito na kami sa Futako-tamagawa. Yan, ito yung Futako-tamagawa. Laki ng Christmas tree. Malapit na kasi mag-Christmas. Yay! Naglalakad na kami papunta sa hidden spot ng Futako-tamagawa. Isa siyang malaking park. Yan. Guys. So, merong Starbucks dito. Sa liblib ng ano. Yan, daming tao. Puro foreigner. Ewan ko kung pa. So, ingat. Yan ang Starbucks dito. Sa Futako-tamagawa. Hi! Sabi ang linaw ng tubig. Di ba ang linaw ng tubig? Ganda dito, guys. Nakaka-relax. Linaw ng tubig eh.